Hello mga ka-SFT, today is Friday, September 25. Hindi raw nakikita ng Commission on Elections ang pangangailangan na i-postpone ng halalan sa 2022. Naging matunog ang usapin matapos itong irekomenda ni Deputy Majority Leader Mikey Arroyo dahil pa rin sa health and safety concerns dulot ng COVID-19. Wala naman daw itong basihan ayon kay dating COMELEC Commissioner Gregorio Larrazabal. Kung nagawa raw ng South Korea at Germany na matuloy ang kanilang eleksyon, bakit daw hindi kakayanin ng Pilipinas? Samantala, karamihan daw sa Metro Manila mayors kailangan ipagpatuloy ang General Community Quarantine o GCQ pagpasok ng Oktubre. Pero nauna nang sinabi ni Trade Secretary Ramon Lopez na dapat modified GCQ na pagkatapos ng September 30 para mas maraming industriya ang makabangon. Pag-uusapan pa raw ito ni na Interior Secretary Eduardo Año kasama ang Metro Manila mayors ngayong darating na linggo. Nasa 220,000 repatriated overseas Filipino workers naman ang nakauwi na sa kani-kanilang probinsya. Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, meron pang dagdag na 70,000 to 80,000 OFWs na uuwi ng Pilipinas. Dahil pa rin daw ito sa nararanasang COVID-19 pandemic at papalapit na Christmas season. Paalala po muli, bukas na ang voters registration. I-download lamang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Martes hanggang Sabado, 8 a.m. to 3 p.m. sa Office of the Election Officer. We are streaming first before airing on GMA News TV. I'm Arroyo. Stand with us, stand for truth. Isang linggo na lamang at sisimulan na ang distance learning. Kaya naman ang ilang guro sa Camarines Sur, sinusuong ang mga bundok, maipamigay lang ang mga modules na gagamitin ng mga estudyante. Here's Izzy. Pag-akyat sa matatarik na bundok at paglusong sa mga ilog. Ito ang ilan sa mga kailangang pagdaanan ng mga guro sa Camarines Sur para lang maihatid ang mga self-learning module sa mga bahay ng kanilang mga estudyante. Noong una, gusto na raw sumuko ni Teacher Minnie dahil sa tindi ng pagod na kanyang nararanasan. It took us more than 2 hours. Talaga kung gagapang ka, may mga matatarik pong lugar na kung saan po talaga napakahirap po akyatin yung mga bundok. Although mayroon naman pong mga lugar na maganda naman yung dadaanan, pero po tubig din yun. Di raw niya alintana ang hirap at pagod para lang maiparamdam sa mga estudyante ang taos-puso niyang paninilbihan para sa kanilang edukasyon. Ang pinagsisikapan namin ngayon, bago po dumating ang October 5, ang lahat ng mag-aaral po, nandoon na sa kanila po ang modules. Pero bago ito i-distribute sa mga estudyante, mahaba-habang oras din ang ginugugol sa paggawa nito. Po sa grade 3 level, we have 8 subjects, and then our population po, yung enrolled po namin na learners for this school year is 500. So approximately we have to print 250 modules po per subject. In total po, 11 subjects yung piniprint namin. So sa isang week pa lang po, kailangan namin makaprint ng 2,750 na modules. Masakit po sa likod, tsaka dito po kasi sa amin mainit medyo mainit. Sa dami ng kanilang piniprint, madalas nagloloko na ang kanilang mga printer. Sinimulan po namin mag-print ng umaga, mga bandang tanghali po niyan, medyo magloloko na siya, magpe-paper jam, ang daming waste of papers namin. At dahil nasa probinsya sila, mas mahirap daw kapag nagkaubusan ng bond paper at ink ng printer dahil walang mabibilhan agad nito at kailangan pang maghintay ng mga panibagong stock. Bukod sa pagpiprint, kailangan ding isalansan at i-arrange ang bawat pahina, stapler at pagdikit-dikitin para maging isang booklet. Ayon sa module writer na si Ayon, hindi rin biro ang pagsusulat ng module dahil nagsusunog din sila ng kilay, masiguro lang na maayos ang impormasyong nakapaloob sa mga ito. Making a module is like making a book din. In my case, talagang pinag-aralan ko yung subject na inassign sa akin. Parang few days to 1 week, binibigyan kami ng time para magawa yung module, then ipapasa namin sa validators. Along the process, hanggang sa matapos yung module, inedit nila, pinagpuyatan namin. Ang self-learning modules ang solusyon ng mga eskwelahan para sa mga estudyanteng dumadaing na wala silang gadget at internet na gagamitin para sa distance learning. Pero nito lang, biglang nag-trending ang hashtag Punitin ang Module Challenge.
Maraming hindi natuwa dito, lalong-lalo na ang mga gurong nagpapakahirap para gumawa ng mga modules. Kung hindi natin yan papahalagahan, para rin sinasabi natin, wag nang umasa na matututo pa ang mga kabataan na galing sa mga pamilyang medyo hikaw. Hindi ito pinaghirapan para magpabida si teacher. Pinaghirapan po ito ng buong DepEd para masiguro na ang kabataan ay may gagamitin. Sana matuto rin silang magrespeto sa paghihirap at mga sakripisyo ng mga tao na gustong mangyari na ang pagkakatuto ay tuloy-tuloy. Ayon pa sa DepEd, nasa 13 million o 59% ng 22 million public school students ang gagamit ng modules para sa distance learning. Naglaan din sila ng 15 billion pesos na budget para lang sa pagprint ng mga modules. At kinakailangan pa raw ng ahensya ng karagdagang 30 to 35 billion pesos para maisama ang last 2 quarters ng school year 2020 to 2021. Kahit gaano man kahirap po yung lalakarin, inaabot po namin sila para makapagpatuloy ng pag-aaral ang kanilang mga anak po. Nagagamit na po yung mga personal namin na oras, mga family time namin, para lang sa pag-print ng modules. Pero kinakaya po namin kasi alam naman namin na yung sakripisyo namin para po sa mga bata. Kung mayroon mang higit na nakakaintindi sa mga paghihirap ng mga estudyante sa distance learning, ito'y walang iba kundi ang kanilang mga guro. Kaya't sana maramdaman din ng mga estudyante ang oras at paghihirap na binubuno ng kanilang mga guro para lang sila ay matuto. Ako si Easily, I stand for truth. Matapos ang pag-anunsyo ng Ombudsman na hihigpitan na ang pagbibigay access sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, inirekomenda naman ito na buwagin na ang sarili nilang opisina. Mahigpit naman itong tinutulan ni former Ombudsman Conchita Carpio Morales. Sabi niya, lalala ang korupsyon kapag ginawa ito. Here's Richard Heydarian. Sa ilalim ni President Duterte, mukhang maraming nagaganap. Maraming controversies from PhilHealth to the Department of Health, and most recently, in fact, may proposal to even postpone yung Halalan 2022. And with controversies come calls for #cancel. Now, most recently, the target of this is the Philippines Ombudsman Office. Kung maalala niyo, the Ombudsman Office was established after the Marcos dictatorship to ensure na hindi maulit yung mga large-scale corruption or kleptocracy na meron tayo during the times of dictatorship. But Ombudsman Samuel Martires, appointed by President Duterte, has other thoughts. Ang kanyang proposal is not more transparency, but instead less of it. And that's through restricting public access to the salon of public elected officials. At for the Duterte-appointed Ombudsman, ang kanyang concern is to protect not necessarily the ordinary people, but the public officials from unnecessary and undue wrongful accusations and allegations and sensationalization. But this is where things got very interesting. #cancel Ombudsman is not coming from the critics of the administration per se, it's coming from the Ombudsman himself potentially. Perhaps the way forward is not less transparency, but more transparency, and also appreciating what the Ombudsman Office has achieved throughout the decades. While far from perfect, it has had a lot of achievements. Pero ito yung sinabi ng highly celebrated former Ombudsman Conchita Carpio Morales. The former justice to the Supreme Court slammed yung mga motions ni Martires. And the former ombudsman has slammed the suggestion to abolish the Ombudsman Office. Well, we saw if the ombudsman is efficient and dedicated to his or her cause, we can go a far. And kitang-kita naman yan if you look at yung track record ng former Ombudsman Conchita Carpio Morales. If you are really against corruption, you can get really something done. So instead of abolishing the Ombudsman Office, perhaps we have to abolish inefficiency and lack of transparency. What we need is more transparency, not less of it. Ako po si Richard Heydarian. Stand with us, stand for truth. Nadadalas ba ang mga back-to-back video calls mo ngayong may pandemic? Kung sumasakit ang iyong ulo, lumalabo ang iyong paningin, at sumasakit ang katawan in between meetings, baka ito na raw ang tinatawag na Zoom fatigue. Shai Lagarde reports. Breakfast Zoom, lunch Zoom, dinner Zoom, midnight snack Zoom. Hello, ako si Jairus Cabahar. Kilala nyo bilang @Jai Cabahar sa Twitter. Isa akong doktor.
Bukod sa ospital, sa Zoom calls na napupunta ang oras ni Doc Jai. 24 hours ako na duty sa ICU, walang tulog, magzo-zoom ka agad ng 7 a.m., conferences ng 10 a.m. Sa gabi, meron na namang Zoom meeting, kailangan ko ulit pumasok ng 6 a.m. tomorrow. Zoom na, sumuzobra na yung Zoom mo. Kung noon, pag uwi ang hudyat na tapos na ang trabaho, Yung space mo sa bahay na dating comfortable, hindi na. Pinapatahimik mo yung mga nasa tabi mo, inaayos mo yung kapaligiran mo para hindi ka masyadong i-judge. Kasi dati din, okay, 5 p.m. Yes, pwede ka nang mag-ramen, pwede na kayo mag-karaoke. Parang may ganong distinction. Hi, my name is Hershey Neri, also known as Hey Hershey. I'm a content creator, entrepreneur, And I'm also a master's student in counseling. sanay raw si Hershey na palaging on the go. Kasi meron kaming co-working space. We now offer virtual workshops. So yung mga hosting rackets ko, it's yung mga Zoom parties, mga live streaming apps. At dahil wala ng travel time, minsan back-to-back pa ang mga ito. From 8 to 9, I had this client meeting. From 9 to 12, I gave a talk sa mga students sa UP. 12 to 4, nag-host ako ng mga events. Iisipin mo, bakit ako napapagod? Nasa bahay lang naman ako. Chronic use kasi of computers can cause headache, eye strain, dry eyes, you're seated for a long time, nagkaka-back pain, fatigue, or stress. Ilan lang ito sa mga sintomas ng Zoom fatigue, tawag ng medical experts sa negatibong epekto ng labis na video calling sa ating kalusugan. Some people even do 2 conferences sabay. They don't want people to know that they're not available. I think that's the most horrible thing. See, Zoom naman has competitors, Microsoft Teams, Google Meet, Jitsi, but they all kind of function the same way. I think it's less to do with the tools. It's really more about the change in lifestyle. Kasi nga, we're all working online. Even yung non-work stuff mo is already online. Hindi naman natin ito maiiwasan hanggat may banta ng pandemic. How to avoid Zoom fatigue? Find your peace. P is for planned breaks. Siguruhing planado pati ang pahinga para hindi magsunod-sunod ang video calls. Maximum sana 30 minutes. Kung hindi talaga maiwasan, pwedeng every hour, you take a break. Mga 5 to 10 minutes to walk around, stretch their back, grab a cup of coffee, go to the CR. E is for exercise. Pati na syempre ang mga mata para iwas strain. 20-20-20 rule. For every 20-minute use, look away for 20 seconds. Something that's 20 feet away from you. Stretching breaks is very important. Stretch to the side, ganyan, and even the neck. A is for attention. Focus on one task at a time. Studies have shown that switching between tasks without finishing first is bad for the brain. Multitasking kasi, being busy is different from being productive. Try to compartmentalize what you really need to do. Then the rest, santabi muna. C is for cool down. Natuto ako mag-detach para hindi nauubos yung sarili ko. And hindi kailangan naka-on yung camera, ino-off ko siya. Kasi mas free ako. Time ko, kung oras ko, ibibigay ko sa akin yon. Just shutting down, no, from time to time. Na you're not staring at a screen or you're not forced to be on a call. E is to end the workday. Tuldo ka ng trabaho sa bawat araw para mapanatili ang work-life balance. I have a strict rule. Okay, 8 onwards, stop working na. Yung other people, yung nag-work sila na until 3 a.m. Baka sabihin ng boss ko, bakit hindi ka nagtatrabaho all the time? Nasa bahay ka na nga lang. No! You don't have to respond to every email beyond work hours so they can wait. Set boundaries kung saan ka magtatrabaho. Pagkalabas mo dun sa space na yon, understood na magre-relax ka. Kaya sa susunod na Zoom, gaano man kahalaga ang gawain, it's never more important than your health. I'm Shai Lagarde. I stand for truth. Gabi-gabi na po tayong magkakasama sa GMA News TV mga ka-SFT. Don't forget to like and subscribe to our Facebook page for the latest updates. Ako po si Arroyo. Stand with us. Stand for truth.